Yo. Oh. Kasama mo. Salamat. Jong. Jong. Ayan. Ayan guys. Anong kinakain mo sa me? Banana ko. Tulog po si Jong TV. Guys, welcome back again sa my channel. It's me, Jane TV. Kung napapansin nyo guys, ay nandito po tayo ngayon sa sa lake. At ngayon po guys, dahil nagugutom kami, ay kakain po kami ni Giselle ng ginanggang na saging. Ayan. At may bata dito guys, bigyan. Dong. Oh. Kasama mo. Salamat. Dong. Dong. Ayan. Ali, day. So, ngayon kakain na po tayo ng ginanggang. Dari ka, day, oh. Dari ka. So, guys, medyo hindi na siya malamig. Hindi na siya malamig. Hindi na siya nainit. Perfect ang saging ay. Yung maligot na daw. Masarap sana to pag mainit. Pero ngayon hindi na mainit ay. Yung sugar niya nawawala. Ito yung margarine. Ito yung lunch namin dito. At hindi pa kami nakauwi. Perfect. Yan siya. Tapos na. Glowing, younger, healthy, sexy. AgingCofee. Ang AgingCofee ay coffee blend na pinag-isa ang mga kinakailangan sangkap upang maging glowing, younger, and to have healthier body na ating pinapangarap. It is mainly blended with glutathione, L-carnitine, marine collagen, vitamin C, and many more. Unveil the better version of yourself, a sexy body that you will love. Join us and share the goodness within this slimming, whitening, and anti-aging coffee. AgingCofee. Be our distributor or reseller. Slots are limited. Reserve yours now. Contact us at 0995-773-4125 or look for Miss Sandy Olpindo. Message us on Facebook. Shogun Coffee Trading. Not just an ordinary tasty coffee, but a healthy one. AgingCofee. The number one slimming, whitening, anti-aging coffee. Manufactured for and distributed by Shogun Coffee Trading. Number 2, Pedring Street, Cambal Road, Gitnang Bayan 1, San Mateo, Rizal. Iuli na ang pasol nila, day. Pasol nila. Yan. Nagkakaroon na ng kidlat.
Na okay na. Ipakaan sa kuan. Isda. Ayan. Dito. Lah. Just wait. Uwi na kami guys. Nalako din ako ang masday, no? Bye-bye, lake! Wow, ang ganda na flowers. Like it. Ayan. Super. Ganda ng flowers, guys. Sunflower. Uwi na kami. Sa bahay with Giselle.
guys. Anong kinakain mo sa me? Banana ko. Tulog po si Jom TV. Kami dito, no? Talagang ngayon medyo taligsik talaga. Buti na lang hindi malakas yung ulan at hindi pa kami nabasa. So, ayan lang po. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!